Hello, hello, hello! Muli, mga momshies. Ayan, this is Momshi G once again. Welcome to my channel. And for today's vlog po, makikita natin kung paano eyelash lift itong si Brenda. At saka kung bakit nga naman siya magpapaganda ng bongga. Naarin natin. It's DJ. Humihilig kasi natulog. Ano yung una mo nilalagay? Glue? Ano, yung pagoda. Ito glue. Ididikit kasi yung mga ano niya. Tama na ba kang? Nakailang saging ka na? Ano? Frots? Nakatatlong saging ka na. Ito yung one ko, lunch. Yang? Lunch ko. Paano mo na yung tamang pagkain ng saging? Ito lang naman. Parang pasagad na. Ano naman yun ate? Ano siya? Ito yung gamot na una na na-apply. Masakit eh. Ito, hindi. Pag sumayad lang dun sa pinakamata. Kasi yung oras na Sa buwan mo, punta ka karon. Yo sila ako. Punta ka karon. Punta ka karon. Meshi. Punta ka karon. Lola mo tawa. Ikaw sila naman ng jowa. Aso po yan, di ba yung stop toys ah? dahan-dahan siya. Gabi na. Ganda yan. Nagbago ba? Ano pa to? May padikit pa Pandikit. kasi to. Pero pag nag-anlaw naman na. Haba ng Lagyan tulog natin ate ng ah. castor oil. Volvo siguro. Lagyan ko lang ng castor oil para
Para saan yung castor oil, ate? Para Para... para Para... mabilis yung kanyang pagtubo ng hairs. Di pwede yan dito sa ano ko. Pwede sa noo. Sa'yo, used oil lang sa'yo. Used oil. Medyo malagkit nga lang yung pakiramdam dito. Aray. Barbie eyes. Kaya siya dark na dark, nilagyan ng tint. Oo, yung pangkulay. Napulbo kang be? Oh. Pulbo, I have. Wala dito lang kasi Malikit. malagkit para may tam. Hindi ba? Sperm pala, may sperm. Naputokan sa mata. Kasi yung pandikit kanina. So ito natatanggal siya pag maliligo kasi syempre Ganda ka dyan, ha. Hindi mahapdi, te. may naramdaman ka ba? May naramdaman ka kayo. Wala na siya nararamdaman. Okay, te, kamusta ang eyelash lift mo? Okay lang. Nakatikwas ba nung bongga? Yeah. Fairness. Isa- Ano bang meron? Bakit gusto mo pang magpaganda ng bongga? Kasi sabi niya, perfect na daw ako almost. Yung kilik mata na lang yung hindi maganda. Ang clingy niya, no? Ang hilig niya mandantay. Oo, mahilig siya. Kung alam mo na, narinig mo ba kagabi? Oo. Yung, yapos mo naman ako. Yung pag natulog, gusto niya, nakatalikod siya, tapos kailangan yapusin siya lagi. Yap. Yung nandun ka, para akong teddy bear, nakaganon sa kanya. Pero pag siya yung yung dalantayan mo ng ganyan, init! Ganon-ganon. Punito. May angal ka. Parang malalaban, ah. Maganda na pilik mata ko. Okay naman na yung pilikmata. Ha? Oo. Yung pilik mata lang, maganda. Ano? Sino mas mapapilikmata sa Eh, inyo? di maghiwalay na tayo. Pilik mata lang para maganda. Alam mo naman sa sarili mo yun. Na. Kaysa naman lokohin kita na sabihan pa kitang maganda. Oh, At Paki-edit least, yan. totoo ako. na real talk tuloy. Paki-edit yan. Hindi mo. Okay. Sa'yo, pilik mata mo. Panis ang pilik mata mo sa akin. Patingin. Mm. Patingin pikit. Yak. Ano yan? Laway ko. Patingin ka sa'yo. Patingin. Tsaka yung kilay niya, maganda, no? Pero, ahitan natin, babe. Ayaw. Ang arti mo naman. Ba't mo iahayitan para akong alien Tsaka niya? Amerikano siya, no? Pero yung ilong niya, hindi Yung ganun ilong- ka-pointed. Oo, hindi bumagay lang. Hindi, mas maganda siguro. Naluwag lang yan dito kasi. Hindi, mas mukha siyang Australian. Hindi... Anong ano mo nga? Amerikano tatay ko. Pero, ano sabi niya? Ano sabi mo? Amerikano yung tatay mo, pero anong ano yun sabi mo? Alin? Australia ba yun? Sabi mo nasa Australia, Amerika. Ano sabi mo? Texas. Ano, Milwaukee kasi yun eh. Sa Germany. German yung papa niya pero nasa US. Saan sa US? Germany nga. Ano ba talaga? Ang akala niya ang Germany is part Ng US. Nasa tanga. Texas siya. Nasa Texas naman ngayon. Ngayon nandun na daw yung bagong address niya, lumipat sila. Pero natawagan nila yung tatay niya, natawagan ng isang follower. Tama lahat ng information, pero nang narinig yung pangalan niya, parang binabaan siya, hinangin sa, no? Hinang. So your father doesn't want to talk to you and Yes. to know everything about you. Because my father is strangers.
Bagay nga kayo. Father is not copy. Siguro naman iba na yung ano mo ngayon. Alin? Mataas ka mag-lift ng lashes mo. May iba ka nang ililift. Sa tingin mo maganda na ako? Oo naman. Balik mata ko. Maganda pilik mata mo. Tapos, Yung buo. Bagay naman, bumagay. Oh. Isin. Pakatotoo lang tayo dalawa. Bala ka nga. Naku po, pasensya na kayo kasi mukhang kailangan na mag-lights off. Bye, lovebirds!